Hi, sir. Morning. So, as of now, 13% up na ako. Yan. May moments na tuloy-tuloy SL, pero dito ako na gugulat eh. Talagang, pag nag-TP naman, bawing-bawi pa rin. So, technically, one session pa lang tayo, sir. So, may 13% up na. So, today is Wednesday. Nag-clear na lahat yung trades ko yesterday. Wala akong floating. So, yun. Dito, sabi, odd card buy. So, yun. SL 24 logical TP. Tapos, UD/USD no buy kasi hindi siya nasa taas ng green line. CAD JPY direct execution. Participate 30 pips 60. Yan. Tapos AUD participate sell. Ito lang yung high niya. Negative 30. Ito, logical TP. CAD. Sell na. Direct sell. Daming pairs ngayon ah. Maganda yung movement kahapon eh. Very volatile. Negative 12. Sakto. Right, pakunti-kunti. CAD, NZD. Sell na rin. By 80. Okay. USD. Oh no. Ipapas ko to, sir. Ang layo ng high niya eh. Dulong-dulo. Walang yung high, previous high niya, ang layo. 87 pips. Well, pangit ang RRR. GBP odd. Sell. Ito, paano kaya ito? Mali. Pass din muna ako dito, sir. Layo ng previous high. CAD. Ito rin. Hindi ko malaman. So, ito pwede. Ay. Negative 66. So, 120. 130. Laban. GBP USD. Pass din ako dito. Masyadong malayo. NZD JPY. Ano to? Buy? Buy. Buy.
Pass din muna ako dito, sir. Malayo ng previous niya. Pero ganda yung rally. Ito na yung logical TP natin. 100 pips lang. 1:1 lang halos. Pass. USD JPY. Ito rin. No. So yun lang, sir. Meron na tayong 6 trades dito. So far, wala. Nabibighani lang ako, sir, sa system na to. G1 Masterclass. It's talagang diretso signal lang. So, yun lang, sir. Ito na yung trades na na-place natin as of this day. So, tingnan na lang how will it play out later. So, hopefully mag 20% up na. So, yun lang, sir. Bye.